Kaibigan, isang masayang oras ng pag-aaral. Sa ating pag-aaral, sa salita ng Diyos sa oras na ito ay isang pagsamba sa Kanya. Sapagkat ang ating buong isip ay nakatuon lamang sa Kanyang mga salita. Pagsamba sa Kanya sapagkat handa tayong sundin ang Kanyang mga tagubilin at maging bahagi ito sa ating buhay lumalalim ang ating ugnayan sa Kanya sapagkat lumalago din ang ating kaalaman tungkol sa Kanyang mga salita. Ang banal na kasulatan, tumitibay ang ating pag-asa, ang ating pananampalataya sa Kanyang pagliligtas. Ito po ang iyong lingkod, Pastor Ray Urbi, bilang facilitator sa ating pag-aaral sa oras na ito. Gusto kong ang lahat ng mga kaibigan natin mula sa Florida Blanca, ganun din sa Burias, Kamalig, Roosevelt Mission, Bataan, New Mexico, Capas, Don Bosco, ganun din sa Europe, Dinadjawan, Bamban, Davao, Timalan, Mabuhay Central, ganun din sa Madladungan, Cagayan de Oro, Sorsogon, Rizal, San Pedro, Binyan, sa, ganun din sa Samar Mission, ganun din sa California, Riyadh, Japan, Highland, at sa buong Luzon, Visayas, Mindanao na hindi ko pa nabanggit. Kaibigan, maraming salamat sa inyong masisipag na pagsusubaybay at pagsusulat dyan sa comment section natin. Yan sa ibaba. At uh, ito'y binabasa namin, binabahagi ninyo at uh, kami natutuwa at uh, malalaman namin kung saan kayo naroroon sapagkat nilalagay niyo kung saan kayo naroroon. At ito'y isang paraan para dalangin namin kayo at uh, patuloy na nakikita namin ang mga sumusubayba at palalakasin kayo ng ating Panginoong Diyos. Ang ating mga kasama dito sa studio ay ang ating mga kamanggagawa pa rin ng ating Panginoong Diyos. Ang una sa lahat dito ay si Pastor Ian Felicitasya po, ang ating bagong sekretary, all-field sekretary, associate administrator na in-charge sa continuing education ng mga pastor at nagsusupervise din dito sa mission refocus initiative ng uh, Southern Asia Pacific Division. Kumusta kayo, Pastor Ian? Pabuti naman po, Pastor Ray. At sana kayo pong lahat ay nasa pinagpala at matiwasay na pagkakataon ngayon. At samahan niyo po kami sa pag-aaral ng Salita ng Diyos dito po sa ating programa, Oras ng Pag-aaral. Maraming salamat. Isa pang mga kasama natin dito sa studio ay si Pastor Bong Fiedakan. Siya po ang ating bagong presidente ng Hope Channel Philippines. At siya rin ang ating uh, bagong direktor ng Communication Department dito sa North Philippine Union Conference. Kumusta kayo Pastor Bong? Kumusta naman Pastor Ray? Mapagpalang araw po sa inyong lahat. At tayo po inipapasalamat na muli ay binigyan tayo ng pagkakataon ng Panginoon upang mag-aral ng kanyang panalasalita. Nawa ay maging bukas ang ating mga puso at mga isipan upang tanggapin ang kanyang pabalita ngayon. Sa ating pagpapatuloy, nais kitang kay Bigan sa isang uh, panalangin. O Panginoon Diyos na binubukalan ng buhay at buhay na walang hanggan. Narito ang iyong mga anak, pag-aaralan ang iyong mga salita, matibayan ng aming uh, pananampalataya, at uh, hinihingi namin, Panginoon Diyos, ang iyong presensya sa magitan ng Ministeryo ng Banal na Espiritu na naway maunawaan at magkaroon kami ng karunungan at may sa kabuhayan lahat ng mga salita na aming mapapakinggan at pag-aaralan ngayong oras na ito. Pagpalain ang mga viewers namin. Bigyan pansin ang kanilang mga kailangan at palakasin ang kanilang pananampalataya at kasigasigan sa pag-aaral ng iyong mga salita at susubaybay doon sa programang ito. Patawarin kami Panginoon Diyos sa aming kasalanan Ito hiling namin sa pala ng aming Panginoong Hesus. Amen. Ang ating pangpito na paksa na pag-aaral natin ngayong linggong ito ay may pamagat na pagtuturo sa mga alagad, unang bahagi. At ang talatang sa uluhin ay matatagpuan sa Marcos 8.34, ito pong sinasabi. Tinawag niya ang maraming tao, pati ang kanyang mga alagad, at sa kanila ay sinabi, kung ang sino man ay nagnanais sumunod sa akin, siya ay tumanggi sa kanyang sarili. Pasanin ang kanyang cross at sumunod sa akin. Napakagandang talata na tinutukoy ang pagiging alagad ng ating Panginoong Heso Kristo. Ganun pa man ang ating uh, leksyon ay buuin natin sa tatlo na ang tatlong ito ay magbibigay ng uh, summary ng ating leksyon at huwag nating kalimutan na pagkatapos nito ay ano ang aking natutunan? Ano ang mensahe sa akin sa heart at ano ang aking gagawin sa hand? Kaya papasok na tayo sa tatlong punto. Ang unang punto ay discipleship is seeing Jesus through his works. Ang pangalawa ay discipleship is seeing Jesus through his suffering. Ang pangatlo ay discipleship is seeing Jesus through his humility so ang unang punto dito ay papaliwanag sa atin ni pastor Ian discipleship is seeing jesus through his works kung anong ibig sabihin nito pastor Ian maraming salamat uh, pastor Ray at kayo po muli ay tinatanggap namin sa programang ito. Pansinin natin mga kapatid, ang aklat ng Marcos ay isang aklat na punung puno ng aksyon. Mm. Nakita natin sa nakaraang leksyon natin na ang pinagmumulaan ng pagbabago ay mula sa salita ng Diyos. Mm. At ang pagbabago na ito ay nagmumula sa loob palabas. So this is something which is, Inside-out, it's not only outside-in, ika nga na konsepto ng karumihan. Pero ang pinakamahalaga dito ay ang pag-aaralan natin ngayon na ang Kapitulo 8 ng Aklat ng Marcos. Hmm. Alam nyo mga kapatid, marami ang naghati ng salita ng Diyos o ang, ang ang Aklat ng Marcos mula Kapitulo 8 hanggang 8 at 8 hanggang sa huling kabanata ng uh, aklat ng Marcos. Pero gusto ko pong pansin ninyo na ang aklat ng Marcos ay pwede natin tignan mula Kapitulo 1 hanggang Kapitulo 7. Ito ay natotoon kung sino si Jesus. Hmm. Yung, yung persona ni ang ating Panginoong Jesus. Kaya nga makikita natin doon sa Kapitulo 7 na pinag-aralan natin ay na-highlight natin doon kung sino ang Diyos, ang salita niya ay makapangyarihan. At yung tatlong puntos na yun na pinag-aralan natin last week ay it points also to the Messiahship of Jesus Christ. Hmm. Makikita din natin mga kapatid na ang kapitulo 1 hanggang 7 ay ito ang tinutuon niya. Pwede din natin tignan mula kapitulo 9 hanggang 16 na ito ngayon yung gawain ng Diyos or mga part ng yugto ng buhay ng ating Panginoon which is towards the cross and His salvation act. At yung gitna, mga kapatid, yung Kapitulo 8, ito yung hinge na humahawak doon sa dalawang bahaging ito. Makikita natin sa Kapitulo 8 ang isang bagay na napakahalaga. Ito ay nagtuturo pa rin kung ano yung mga ginawa ni Jesus pero dito sa Kapitulo 8, it moves more than simply miracles but it moves to who Jesus Christ is katulad po ng mga katagang makikita natin mula versikulo 27 hanggang 30 noong ipinakilala ng Uh, ni Pedro kung sino ang Panginoon ng kanyang buhay. Kaya nga ito ngayon ang kinakapalooban ng mga sumunod na talata sa bandang huli ng Kapitulo 8 hmm. na si Jesus mismo ang naglahad na siya ay mamamatay sa krus para sa kanyang mga alagad, para sa mga salanan, para sa mga ililigtas. Pansinin natin ang ilang mga kabana, ilang mga sipi ng talata sa Kapitulo 8 mga kabatid ay makikita natin dito na maraming ginawa ang ating Panginoong Hesus. Ang isa dito ay ang pagpapagaling. Ang pagpapagaling ng taong may sakit. Makikita natin dito na dito ay pinagaling niya ang isang taong bulag sa Bethsaida. Ito ay hindi lamang ito, kundi makikita natin dito sa Kapitulo uh, 8 din na dito sa kanyang pagpapagaling na ito ay itinulad din ito sa pagpapagaling ng ating Panginoon sa isa ding bulag sa Kapitulo 10. Pero ang isang mahalaga dito ay itinuturo lamang ng Kapitulong ito yung kahalagahang makita, makilala natin kung sino ang ating Panginoong Jesus. Pansinin natin ang ilang sipi na ito para maunawa po natin yung dinadala ng talatang ito na pagkilala sa ating Panginoon bilang isang manunubos. Hmm. Ang aral po ng leksyong kapito ay tungkol sa mga aral ni Jesus unang bahagi at ang pangapangkat na ito ay kinakapalooban ng tungkol sa pagiging disipulo, kung papaano tayo maging disipulo, kung sino ang dapat na siyang masunod sa buhay ng isang disipulo, at kung ano ang mga gawi ng isang disipulo batay sa mga gawi at ginawa ng ating Panginoong Hesus at sa kanyang mga aral. Tingnan po muna natin ng mabilis ang ilang mga talata mula po sa Kapitulo 8 na naglalahad po ng makita natin at makilala natin ang ating Panginoong Hesus na ating tagapagligtas. Tinan po natin ang kanyang pagpapagaling doon sa Marcos Kapitulo 8, versikulo 22 hanggang 26. Pastor? Dumating sila sa Batsaida at dinala nila sa kanya isang lalaking bulag at ipinakausap sa kanyang hipuin siya. Nawakan niya ang kamay ng lalaking bulag at dinala niya sa labas ng nayon. Nang maduraan ang kanyang mga mata at maipatong ang kanyang mga kamay sa kanya, kanyang tinanong siya, may nakita ka bang anuman? Tumingala ang lalaki at nagsabi, nakakakita ako ng mga tao na parang mga punong kahoy na naglalakad saka ipinatong na muli sa kanyang mga mata ang kanyang mga kamay. Siya tumitig at ta uh, bumalik ang kanyang paningin. Nakita niya ang lahat ng mga bagay na maliwanag at pinauwi niya siya sa kanyang bahay na sinasabi, huwag kang pumasok kahit sa nayon. Alam niyo mga kapatid, ito po ay nagtuturo ng mga discipleship principles and illustrates how a disciple learns and grow. Ito po ay makikita natin dito sa pagpapagaling na ito sa Bethsaida na ang taong ito ay unti-unti ang kaniyang pagkaunawa, pagka-restore at unti-unti niyang naunawaan kung papaano siya pinagaling ng dakilang manggagamot ng ating hmm. Panginoong Isus. Ito ay isang contrast, mga kapatid, doon sa pagpapagaling naman ng ating Panginoon doon sa Kapitulo 10. Kung tutunghariyan niyo po yung Kapitulo 10, meron ding pinagaling ang ating Panginoong Jesus dito sa versikulo 46 hanggang 52. Pastor, pwede po bang pakibasa? At dumating sila sa Jericho habang nililisan niya ang Jericho kasama ang kanyang mga alagad at ng napakaraming tao. Isang pulubing bulag, si Bartemio na anak ni Temio ay nakaupo sa tabi ng daan. Nang marinig niya na iyon ay si Jesus na taga Nazareth, nagsimula siyang magsisigaw at magsabi, "'Jesus, anak ni David, mahabag ka sa akin." At siniwai siya ng marami na siya'y tumahimik, ngunit siya'y lalong nagsisigaw, "'Anak ni David, mahabag ka sa akin." Tumigil si Jesus at sinabi, tawagin ninyo siya. Tinawag nila ang lalaking bulag na sinasabi sa kanya, Matuwa ka, tumayo ka, tinatawag kanya. Pagkahagis sa kanyang balabal, nagmamadali siyang tumayo at lumapit kay Jesus. Pagkatapos sinabi sa kanya ni Jesus, Ano ang ibig mong gawin ko para sa iyo? Sinabi ng lalaking bulag, Raboni, ibig kong muling makakita. Sinabi sa kanya ni Jesus, Humayo ka, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Agad na nagbalik ang kanyang paningin at siya ay sumunod sa kanya sa daan. Napakaganda po ng mga talatang ito mga kapatid. <laughs> ang mga talatang ito po ay ang pagpapagaling ng ating Panginoong Jesus sa dalawang bulag. Makikita natin dito kung paano niya pinagaling yung una po na nasa Kapitulo 8 na makikita natin dito nung pinagaling ng ating Panginoong Jesus ang taong ito, ang tinanong siya ng ating Panginoong Sus, nais mo bang makakita? Ang Panginoon natin, nang Panginoon din ng pagiging isang disipulo natin ay Panginoon na nag, you know, he's, he's a God that allows us to see the truth. The truth that is in Jesus. At yung, unang pagpapagaling na nasa Kapitulo 8 ay isang klasing disipulo na unti-unting pinakilala ng ating Panginoon ang kanyang sarili. At yung pangalawang pagpagaling ay inihalin tulad natin toy mahalin tulad natin ito sa isang pagpapagaling na lubha ang nakakita kaagad dahil sa panampalataya ang taong ito. Kaya nga't ang sabi po ng versikulo 2, Go Go, said Jesus, your faith has healed you. Ang isa pa pong bagay na mahalaga sa pagiging isang disipulo ng ating Panginoon, ito po ay may missional content. Ang missional concept pong ito ay tayo'y humahayo dahil ito'y utos ng Diyos. Pero doon sa pangalawa, ah, doon sa una, doon sa 20, 26, ng Kapitulo 8, ang sabi ng Panginoon sa kanya, Jesus sent him home saying, don't go into the village. Pero siya ay pinauwi pa rin, pinahayo pa rin. Saan nagsimula? Doon sa kanyang tahanan. Hmm. Ibig sabihin mga kapatid, ang pagiging disipulo ay paglago at paghayo hindi lamang sa mga villages, kundi sa ating mga tahanan, at ang makikita natin dito, ang sentro ng pagiging isang disipulo ay ang ating Panginoon. Nang siyang nagpapalaya, siyang nagpapagaling, at ang kanyang ministeryo ang siyang nangunguna sa ating buhay. Ah, kung papaano natin ihahambing kapatid ang pagtawag ng Panginoong Jesus sa bawat isa para tayo maging disipulo. Ang una dito, sinabi ni Pastor na yung isa ay bulag nga na dinalay ng mga tao. Mm -hmm. dinala ng mga tao itong bulag kay Jesus. Ganon din tayo. Tayong mga may relasyon na kay Jesus, magdala tayo ng mga taong mga hindi pa nakakakita, mm -hmm. hindi pa nakakatagpo kay Jesus. Ang maganda dito, Pastor, yung sinabi mo na uh, pinagaling niya, dinuraan niya, ay hindi siya unang nakakita di diba? Unti-unti kung ano nang pa nakikita niya. Kung hindi pa balino na malinaw. So, ibig sabihin ito, parang may mga taong dinalataan natin sa taas kay Kristo, unang nanampalataya siya, pero pagdating niya, ang alam niya sa mga tao ay kahoy. Kaya pwede mang sakta ng mga putulin, salitain kung ano-ano. Hindi pa siya convertido. Pero hinawakan uli ni Jesus, ayun, naging maliwanag na ang kanyang pagtingin. Maaring ganun tayo. Doon sa isa, sabi ni Pastor, mismong lumapit kay Jesus. May mga taong alagad ng Panginoong Jesus na mismong lalapit. May mga taong dadalhin natin kay Jesus para magkaroon sila ng pag-asa ng kaligtasan at magiging disipulo. Kaya magandang balita ito kapatid para sa iyo at para sa akin. Magdala tayo ng disipulo para sa para kay Jesus na hindi pa nakakilala pero alagaan natin ito. Baka sa unang pa lang ay ang pagtingin niya sa mga kapatiran ay kahoy. Kaya ng mga sabi niya dito, anong nakita mo? Sabi ni Jesus eh, mga kahoy. Mm -hmm. Eh mga tao, ang tingin niya sa mga tao eh mga kahoy. Kaya may mga tao mga ganito sa iglesia natin. Minsan ang alam nila ang mga tao sa iglesia sa mga kapatid eh kahoy. Kaya putulin pagsalitaan kung ano-ano mga ginagawa. Pero pag nakilala na mismo si Jesus ng lubusan, maliwanag na si Jesus sa kanilang buhay, yan na. Magiging maayos na ang kanilang buhay. Mananampalataya. No? Actually, Pastor, maganda yung binabanggit dito eh, no? sa gawain ng ating Panginoon. Tayo ay mm -hmm. nai-inspire. Mm -hmm. No? At syempre, as we behold him, as we behold him, we are changed. Kung ano yung lagi nating tinitingnan, kung ano yung lagi nating binabasa, mm. kung ano yung lagi nating uh, pinapanood, nagiging ganun din tayo. Kaya naman, ka kapag tayo ay focused doon sa mga gawa ng ating Panginoon, naci-change yung buhay natin. Lalo tayong nagiging disipulo ng ating Panginoon kapag tayo ay tumitingin palagi sa kanya. Yeah. Uh, magandang balita ito. Mm-hmm nakakapagdisipulo si Jesus sa pamagitan ng kanyang mga ginagawa. Na yung mga ginagawa niya, nakikita ng mga disipulo niya, yung mga taong ito, ganun din ang gagawin natin, kaibigan. Maari tayong tunay na disipulo ng ating Panginoong Jesus. Totoo, sinabi ni Pastor kanina, lumapit ang pagdidisipulo ay may misyon. Ng misyon mo ay tumawag din ng kasama mong disipulo, kaibigan. Okay, sa pupunta na tayo sa pangalawang uh, bahagi ng ating leksyon ay yung discipleship is seeing Jesus through his suffering. Mm. Ipapaliwanag ito sa ni Pastor Bong. Pastor Bong. Yan, yan. Ngayon po idako tayo mga kapatid doon sa isa sa mga text na ating pong pagtutuunan ngayon sa Mark 8, 31 to 38. Pasor, pwede ba basahin itong Mark 8, 31 to 38 Pagkatapos ay pinasimulan niyang ituro sa kanila na ang anak ng tao ay kinakailangang magdusa ng maraming bagay at itakwil ng matatanda ng mga punong pari at ng mga eskriba at patayin at pagkaraan ng tatlong araw ay muling mabubuhay. At maliwanag na sinabi niya ang salitang ito. Inilayo siya ni Pedro at uh, pinasimulang siya ay sawayin. Subalit, paglingon niya at pagtingin sa kanyang mga alagad, sinuway niya si Pedro at sinabi, Umalis ka dyan, satanas, sapagkat hindi mo iniisip ang mga bagay na ukul sa Diyos, kundi ang mga bagay na ukul sa tao. Yan, dito po, Pastor, dito sa Mark 8, uh 31 to 38. Nag-umpisa na ang ating Panginoong Esus no, na ituro niya doon sa mga disipulo yung kanya pong uh, nalalapit na kamatayan, yung kanyang nalalapit na suffering at siyempre mm -hmm. yung kanyang nalalapit na resurrection, mm -hmm. no. Kaya nga kung tayo po ay sumusunod o susunod sa ating Panginoon, ay ating pong magiging importante sa buhay natin tong mga suffering ng ating Panginoon at yung resurrection niya at yung kamatayan ng ating Panginoon. Uh, ito po ay nagpo-focus mga kapatid doon sa uh, mangyayari sa ating Panginoon. Mm -hmm. Na kanina, hindi lang natin uh, pietuuna ng pansin doon yung mga magagandang gawa ng ating Panginoon, yung kanyang mga pagpapagaling. Pero ngayon, ay uh, kung makikita po natin dito sa Mark, Uh, sinabi pa mismo ng ating Panginoon na siya po the son of man must suffer things no Siya po ay i-reject hindi lang po basta i-reject ng kung sino he will be rejected by the elders he will be rejected by the chief priest mm -hmm. and even the teachers of the law no Now uh, wala tayong pakialam minsan kapag ka ang uh, magre-reject sa atin o hindi papansin sa atin ay yung mga tao na wala baliwala wala naman sa buhay po natin. Pero napaka-importante po mga kapatid no kung yung mga magre-reject sa atin, yung mga hindi papansin sa atin ay yung mga tao na nasa uh, matataas uh, sa lipunan, yung mga tinitingala natin. Medyo mahirap po mga kapatid no, ito po ay masakit. Pero ang ating Panginoon alam niya ito ay mangyayari siya po ay uh, nakahanda na mangyayari ito na he will be rejected at etong mga tao na ito na kung saan siya po sila po ang uh, nagli-lead sa lipunan o lalong-lalo na sa iglesia sila po ay papatay sa ating panginoon mm -hmm. pero ang ating panginoon nandun din yung kanya pong pag-asa yung kanyang uh, sinabi na siya po ay uh, Uh, mabubuhay na maguli. Now, napaka-importante po nitong mga predictions na ito. Dahil dito po, ay uh, ini reveal ng ating Panginoon yung mangyayari sa mga disipulos, hmm. yung mga mangyayari, mga highlight ng no, kanya pong mga sufferings, at yung resurrection ng ating Panginoon. Na ito po ay plano ng Diyos Ama para po sa ikaliligtas ng bawat isa. No? Hmm. Kaya nga, uh, ang ating Panginoon, hindi lang niya hinanda yung kanyang sarili, kundi hinanda niya rin yung mga disipulo no, sa mga mangyayari. Kailangan din po sila ay prepared. Kaya lang, alam nyo, minsan sa ating pong buhay ay... Uh, hindi agad-agad nating tinatanggap ang mga bagay nito. Pero tayong tinatawag natin mga preconceived idea. At eto na nga po yung nangyari kay Peter po, mga kapatid, no? No, sinabi ni Peter, ah, hindi yan, hindi yan mangyayari. Ang misayas ay um, he is triumphant political leader, no? Na hindi po siya magsa-suffer, no? At hindi po siya uh, mamamatay, kundi siya po ay tatayo na isang king namin. Pero ang ating Panginoon, mga kapatid, ni-rebuke si Peter. Dahil ito, hindi ito yung dahilan kung bakit siya napunta dito. Ang sabi ng ating Panginoon kay Peter, get thee behind me, Satan. No? You do not have in mind the concerns of God, but merely human concerns. No? Hmm. Alam niyo po, minsan tayo po ay nababalot sa sarili po nating mga preconceived hindi no? Iniisip natin na dapat tayong mangyari dapat minsan humihiling tayo sa ating Panginoon at uh, sinasabi natin Panginoon dapat ito ang uh, sagot mo sa mga problema ko no uh, at alam nyo, may mga pagkakataon sa ating pambuhay mga kapatid na uh, ina-itemize natin nililist natin yung mga problema po natin at uh, naglilis din tayo ng mga dapat na maging sagot ng Panginoon sa mga problema natin mm -hmm. Parang, Panginoon, etong problema ko. Dapat eto ang gagawin mo. <laughs> Panginoon, eto ang uh, ano, eto ang iniisip kong magandang solusyon dito, no? Pero ang Panginoon, meron palang ibang solusyon. Katulad po nga po nito, no? Ang solusyon pala ng ating Panginoon para tayo maligtas ay ibibigay niya yung kanyang sarili upang tayo ay maligtas. Ibabayad niya ang kanyang buhay para tayo po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya nga, napaka-bigat nang naging rebuke dito. No? Parang sinabi na ikaw satanas. Although hindi naman po satanas itong si, si Peter po mga kapatid. Pero yung kanyang isipan ay ganun yung isipan ng kaaway na huwag magtagumpay ang ating Panginoon upang tayo ay mailigtas. Ayun ang focus ng kaaway. At yan din po, no, nagamit. Uh, parang nagamit itong si Peter na isabihin sabihin sa ating Panginoon na huwag ka nang magpatuloy dahil ang misyas dapat ganito ang gagawin. Parang gusto niyang i-convince pa ang ating Panginoon. Alam niyo po, ang ating Panginoon ay nagpatuloy sa kanya pong uh, sakripisyo sa bawat isa sa atin. At tayo ng mga disipulo ng ating Panginoon, mga kapatid, tayo rin naman ay nandito, kailangan nating gawin din naman ang inawa ng ating Panginoon. We should deny ourselves. Ang sabi nga, deny ourselves, take up our cross and follow Him. Sabi po, kung nais po talaga tayong maging disipulo ng ating Panginoon, mga kapatid, ay tatanggihan natin ng ating pong mga sarili dadalhin natin ng ating pong mga cross no? at tayo po ay susunod sa ating Panginoon. At ang ating Panginoon mga kapatid, ang siyang makakasama natin sa ating pong buhay na importante na mayroon po tayong commitment na tayo po ay sumunod sa ating Panginoon with self sacrifice with willingness to endure uh, suffering at ipaprioritize po natin mga kapatid uunahin po natin ang uh, spiritual na buhay po natin. Sa na tayo po ay mag-isip ng mga makukuha natin dito sa mundo. Kaya nga po mga kapatid, no, kung talaga po nating susundin ang ating Panginoon, kailangan natin maintindihan din ang suffering ng ating Panginoon. Katulad ng panawagan ng ating Panginoon na tayo po ay magtalaga ng ating pong mga sarili sa Kanya, idilay po natin yung ating pong mga sarili ating pong buhatin ng ating pong mga cross Dahil sinasabi po niya sa bawat isa, na kung ating pong panghahawakan yung ating pong buhay, eh ating pong mawawala po sa atin yung ating pong buhay. Pero kapag tayo po mga kapatid, ay parang baliwala sa ating pong buhay. At ating pong pinagtutuuna ng pansin, ang kaligtasan na galing sa ating Panginoon, ang gospel na ibinigay sa atin ng ating Panginoon, ay atin pong matatanggap ang buhay na ito. Now, yung teaching po na ito ay um, isang radical uh, uh, commitment sa bawat iso sa atin na tayo po ay sumunod sa ating Panginoon. It involves self-sacrifice, mga kapatid. Okay? Napaka-importante na dito sa buhay na ito, huwag po natin pagtuunan ng pansin kung ano yung makukuha natin kung ano yung matatanggap po natin, kung ano yung praise na ating pong marireceive, no? Ang ating pong pagtuunan ng pansin mga kapatid. Ay tayo ay maglingkod sa ating Panginoon na tayo po ay kahit nahirapan sa ating pong buhay, i-prioritize po natin mga kapatid, yung spiritual na buhay po natin. Prioritize po natin mga kapatid yung matatanggap nating buhay na walang hanggan na ibibigay sa atin ng ating Panginoon. Dahil sa ang ganda ng word, kung kamtan mo man ang mundot kang kanyang yaman. No? Maging palasyo man ang inyong tahanan, kung wala naman ang ating Panginoon doon, ay baliwala rin po ito. Kaya nga sa ating pong buhay, i-align po natin ang ating pong mga sarili na pagtuunan natin ang pansin, let us value no? yung eternal life. Ito po sana ang maging perspective natin po sa ating pong buhay na tayo po ay lubos na magtalaga sa ating Panginoon. Kanina tinignan natin yung suffering ng ating Panginoon. Atin pong pagtuunan ng pansin mga kapatid na ginawa ito ng ating Panginoon para sa bawat isa sa atin. Maraming salamat, Pastor. Maganda na tayo ay isang halimbawa na alagad ng ating Panginoong Hesus Na handa tayong magpakita ng mga gawain ng ating Panginoong Hesus sa ating buhay. Yung pagbabago. At handa rin tayong sinabi mm -hmm. mo, handa pala tayong magdusa. Na mm -hmm. kung sino man ang taong sumunod kay Hesus, sabi niya, pasanin ang kanyang cross. Ibig sabihin, yung mga cross na sinasabi niya, mm -hmm. ay yung mga kahirapan na ginawa. Mm -hmm. Hanggang sa kamatayan. At yan ang mga krus na pasanin natin. Uh, ito ay magiging magaan lamang dahil kasama naman nandun tayo si kay ating Panginoong Heso Kristo, mga kapatid. Kaya, kaibigan, handa tayong sumunod, magiging alagad ng ating Panginoong Yesus, tinuturo niya sa atin ang mga dapat nating gawin na parang ginawa ng ating Panginoong Yesus sa ating buhay at mari tayo ay eh handa sa anumang mga bagay na sa paglilingkod ay Kakibat niyan ng pagdurusa minsan. Uh, dahil nabubuhay pa rin tayo mm -hmm. sa mundong napakaraming mga pagsubok. Sinusubukan tayo kung gaano tayo katatag na magiging matibay na mananatili na alagad ng ating Panginoong Yesus. At doon tayo lumalago habang tayo ay uh, nasusubok ang ating pananampalataya. Ano? Kaya, magandang bagay ito. Magandang balita ito. So yung una tinuturuan tayo na uh, sa pagdidisipulo ay ipapakita natin ang mga gawain ng ating Panginoong Hesus sa ating buhay. Pangalawa, handa tayong maglingkod kahit nasa gitna ng mga kahirapan. Punta na tayo sa pangatlo. Na ang pangatlo ay discipleship is seeing Jesus through His humility. Yung pagpapakumbaba. At ipapaliwanag ito sa atin ni Pastor Ian. Ano ibig sabihin Pastor Ian? Salamat Pastor Ray. Alam niyo po, napakaganda ng, ng pagkahanay-hanay ng may akda ng Marcos na si Mark, mga kapatid, kung papaano niya po pinapakilala yung ginawa at gawain ng ating Panginoong Yesus at yung kanyang pagliligtas. Mm -hmm. Gusto ko pong, bago po natin dakuin yung yung humility ng ating Panginoon. Dapat pong makita natin yung ilang mga mahalagang bahagi noong Kapitulo 8 na siyang tutulong sa atin na maunawaan yung Kapitulo 9 at maunawaan natin bakit mahalaga ang ginawa ng ating Panginoong Jesus tungkol sa Kanyang pagpapakumbaba. At tignan po natin ang ilang mga talatang ito, uh, Pastor Ray. Mula po sa Kapitulo 8, Versikulo 27, 28, 29, at 30. Nagtungo si Jesus at uh, ang kanyang mga alagad sa mga nayon ng Caesarea ah, sa Pilipinos. Tingnan muna po natin yon. Ang unang bagi, uh, hmm. sorry pa Sir, uh, Ray, pinutol ko po kayo, pero nandoon nakikita po natin, Jesus said to His disciples and went out into the villages around Caesarea and Philippi. Uh, Pansin ninyo mga patid, si Jesus ngayon ay nagtungo doon sa mga villages na iyon. Hmm. Kung babasahin nyo po yung 26, Jesus sent him home saying, don't go into the village. Yung po yung pinag-usapan natin kanina tungkol doon sa uh, bulag na pinagaling sa Bethsaida, pero kung saan po tinapos ng Panginoon pansamantala, ay doon po niya idinudugsong yung gawaing ito. At dito sa mga talang ito, Pastor Ray, pwede pong ipakituloy ang pagbasa? At sinabi nila sa kanya, si Juan na tagapagbautismo at sabi ng iba, si Elias at ang iba pa, isa sa mga propeta. At tinanong niya sila, Ngunit sino ako ayon sa sinasabi ninyo? Sumagot si Pedro at sinabi sa kanya, Ikaw ang Kristo. May higpit na iniutos niya sa kanila na huwag nilang sasabihin kaninuman ang tungkol sa kanya. So mapapansin natin dito na nakilala na ng ating Panginoon at nalaman na niya na na ang paglago at pagkakilala ng mga apostol sa kanya na siya'y tagapagligtas, kaya nga, dito sa puntos na ito ay ang shift ngayon po ng ng aklat ng Marcos ay nag-shift na po doon sa kung sino lang si sa, hindi lang doon kung sino ang ating Panginoong Jesus, kundi kung ano yung gagawin niya. Mm -hmm. Kaya nga, ang sabi ng Panginoon dito, uh, ito po yung uh, diniscuss kanina ni Pastor Bong ng uh, Napakainam, If anyone would come after me, he must deny himself and take up his cross." and follow me ito yung cost of discipleship what is the cost of discipleship it is denying self and putting jesus first mm -hmm. so mapansin niyo dito ito yung mga key disciples na nagsasalita kaya ngayon doon sa mount of uh, transfiguration ang makikita natin doon ay after six days jesus took key disciples ang pinadala niya doon ay si Pedro, si Santiago, at si Juan. okay? With him and led them to the high mountain where they were all alone. Pagkatapos dito, yung uh, transfiguration took place. Si Moises, si Elijah, at kasama ang ating Panginoong Sus na nag-usap. Ito ngayon ay naglalahad ng eschatological uh, points ng gawain ng ating Panginoon, hindi ito magaganap kung hindi mamamatay ang ating Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo. Basahin po natin ang versikulo 12 ng 9. Pastor? Sinabi niya sa kanila, tunay na si Elias ay unang dumarating at uh, nagpapanumbalik ng lahat ng mga bagay. At paanong nasusulat ang tungkol sa anak ng tao na siya'y magdurusa ng maraming bagay at itatakwil? Ngunit sinasabi ko sa inyo, tunay na dumating na si Elias at ginawa nila sa kanya ang anumang kanilang naibigan ayon sa nasusulat tungkol sa kanya. Maraming salamat, Pastor. At sa pagsama po ng 13, maganda po ang sinabi nito, But I tell you, Elijah has come and they have done to him everything they wished, mm -hmm. just as it is written about him. Anong ibig sabihin nito mga kapatid? Ito ngayon ay naguhudyat nung magiging gawain ng ating Panginoon sa pagliligtas mm -hmm. sa kanyang bayan. At patuloy makikita po natin dito, uh, hindi na ngayon mahalaga kung sino ang mas mataas. Kaya nga't, yung nabasa natin sa verse 33, 33 pastor, hanggang 36. Nakarating sila sa Kapernaum at nang siya'y nasa bahay na, at uh, tinanong niya sila, ano ang pinagtatalunan ninyo sa daan? Ngunit sila'y tumahimik sapagkat sa daan ay pinagtatalunan nila kung sino ang pinakadakila. Siya'y umupo, tinawag ang labindalawa at sa kanila'y sinabi, kung sino man ang nagnanais na maging una, siya ay dapat maging huli sa lahat at lingkod ng lahat. Kinuha niya ang isang maliit na bata at inilagay sa gitna nila. Siya ay kanyang kinalong at uh, sa kanila'y sinabi, ang sinumang tumatanggap sa isa sa mga ganitong bata sa aking pangalan, ako ang tinatanggap at ang sinumang tumatanggap sa akin ay hindi ako ang tinatanggap kundi ang nagsugo sa akin. Malinaw na dito nili ay inihayag ng ating Panginoon na hindi na mahalaga kung anong estado mo, kung ikaw ba ay leader o hindi, kundi ang cost of discipleship will will usher to utter humility. Hmm. Yung humility na tulad sa ating Panginoon. Na yung ating mga disipulos dito, ay nagtatalo pa sila. Sino ba ang mas, uh, mas sikat or dapat naging great? Panginoon. Pero ang sabi ng Panginoon, itinuwid niya muli ang kanyang mga disipulos at sinabi niya, kailangan niyong maunawaan ito dahil ang pagpapakumbaba, ang pagsunod din ni Jesus sa ating Panginoon, ay siyang naging susi ng pagliligtas at ng pagiging disipulos nila. Bakit, uh, Pastor Ray? Ito'y masusumpungan natin sa Kapitulo 9, ang versikulo po ay 31. Pastor, pwede hong pakibasa? Sapagkat tinuturuan niya ang kanyang mga alagad na sa kanila'y sinasabi, ang anak ng tao ay ipagkakanulo sa mga kamay ng tao at uh, siya ay papatayin nila tatlong araw matapos siyang patayin siya ay muling mabubuhay so ito po ngayon yung itinuturo ng ating panginoon so yung chapter 8 and 9 mga kapatid nakita niyo po yung twist pinakilala ni Pedro na ang ating panginoon ang kanyang tagapagligtas Diyos at Kristo, ang Mesyas. Hmm. Doon sa Kapitulo 9, hindi na ito ng simpleng mga pagpapagaling lamang ng ating Panginoon. Kundi dito makikita ninyo, sinimulaan sa isang yugto at uh, uh, tagpo na ang tinatawag po natin is transfiguration. Pagkatapos nito ay may mga ilang pagpapagaling pa rin. Pero dito nakita na natin, mga kapatid, ang ating Panginoon ay siya ngayon yung mamamatay para sa ating kasalanan. Kaya mm -hmm. nga, doon sa 32, sabi, But they did not understand what He meant and were afraid to ask Him about it. Mga kapatid, mga ginigiliw na taga-subaybay, ang ating paglagong spiritual, ang ating pagkilala sa ating Panginoon bilang tagapagligtas, bilang siyang namatay sa krus, bilang siyang nabayubay para sa aking kasalanan at sa inyong kasalanan, ay siya ring susi para sa ating pagsunod at pagbabagong buhay na siya ngayong maging ating Panginoon. Ang pagiging disipulo, mga kapatid, ay hindi basta-bastang aral ng ating Panginoon ito'y isang aral na mahalaga sa ating Panginoon. Ito'y buong pusong pagsunod sa Kanya. Pagkilala na siya ngayon ang Diyos at manunubos na iyong buhay. Ito po ang isa sa pinakamahalagang aral ng Marcos, mga kapatid. Yun. Napakaganda na ang pagiging disipulo ng ating Panginoong Yesus ay tinuruan niya tayo kung paano na magiging uh, mapagpakumbaba na kagaya ng ating Panginoong Tinuruan niya ang kanyang mga alagad na napagpapas sa akin yung 31. Siya yung upo, tinawag niya ang labindalawa at kanilin sinabi, kung sino man ang nagnanais na maging una, siya ay dapat maging huli sa lahat at lingkod ng iba. Sapagkat uh, ang alam ng mga alagad ay kung itatayo ng Panginoong Yesus ang kanyang kaharian ay sila ay mga matataas, uh, dakila. Huh? Na paglilingkuran ng mga tao, siya sila. Kagaya ng Panginoong Yesus. Pero sabi ng Panginoong Yesus, kung gusto niyong maging dakila, ay maglingkod kayo Kaya purihin ang Panginoong Yesus. Kung sino man ang nagtataas ng kanyang sarili, ibinababa ng Panginoong Yesus kaya tayo magiging uh, mapagpakumbaba tayo hindi tayo magiging mataasin uh, bagamat tayo ay patuloy na ng... glilingkod sa Panginoon yeah. ang paglilingkod na yan ay mababa ang ating pagtingin sa ating sarili sa iba kundi ang iba ay lalo nating itinataas lalong-lalo lalo ng ating Panginoong Hesus. Ito din 'yun, mm. actually pastor, yung yung transfiguration experience, mm. yung mountain top experience ni apostol uh, Pedro, uh, Santiago at uh, Juan. Juan. Mm. ay hiniling ng Panginoon sa kanila. Eh, you know, imaginein mo kung tayo kaya yung dinala ng Panginoon doon. Pagbaba natin, syempre uh, sasabihoy, dinala ko ng Panginoon oh. doon. no. Pero ang sinabi sa kanila Kaya ng Panginoon, verse 9, Pastor, tingnan niyo po yung verse 9. Pwede niyo po bang ipaglingkod sa mga mga uh, taga-subaybay po natin ang versikulo 9? Habang bumababa sila sa bundok, iniutos niya sa kanila na huwag sabihin kaninuman ang kanilang nakita hanggang sa ang anak ng tao ay magbangon mula sa mga patay. So ito ay isang aral na sarili mo na niya. Tahimik ka muna. It's a something so wonderful, but it will become a powerful witness of what Jesus has done in their lives. Hmm. Kasi yung susunod na talata, makikita natin doon, versikulo hmm. 10, mga kapatid, they kept the matter to themselves, discussing what rising from the dead meant. Hmm. Ibig sabihin, yung wonderful experience, na makita mong meron palang muling pagkabuhay, bagamat yun na siguro yung pinakamababang experience mo, na makikita na sinabi ng Panginoon, mamamatay ako. At yung kamatayan ko magiging kaligtasan ninyo. Pero merong muling pagkabuhay, aba, ito po'y isang mahalagang aral ng ating Panginoon mismo ay binabago niyang kaisipan at tinuturo niya sa mga tao, mga kapatid, na may pag-asa mula doon. So hindi po tayo para maggara, magyabang o magmalaki mm -hmm. kung sino tayo at kung anong ating nalalaman. Mm -hmm. Ang Panginoon natin ang siyang dapat na matanyag, maitaas mm -hmm. sa ating pagiging isang disipulo may meron ding maganda example na binigay ang ating Panginoon eh kung gusto mo daw na maging mataas maging bata ka muna eh no mm -hmm. oh yes. uh, so, yun yung kanina eh, binasa di ba diba? diba? maging child ka muna kasi dahil sa kapag ni-receive mo tong child na to you receive Jesus Christ his humbleness if you receive Jesus Christ you receive God the Father So, kung titingnan natin, napaka-importante na tayo ay maging humble. No? Minsan, sa Christian, pagka nakita natin na parang, oy masyado na akong ginagamit nito. Ah. Yung, mga words na, <laughs> uh, yung mga words na iniisip natin na, lagi na lang ba ako? Ako na lang ba yung magpaparaya? pero ang ating Panginoon siya naman talaga nagparaya paraya naman siya. Hmm. So, kaya tayo ba bibilangin ba natin yung pagpaparaya natin? Oh. Bibilangin ba natin kung ilan na yung nagawa natin? Dahil kapag tayo ay gumagawa para sa ating Panginoon, when you do things, when you do work as to the Lord, wala pong words na masasabi tayo na ako na lang palagi, ako na lang palagi. It would be a joy to serve kapag tayo ay hmm. uh, nasa Panginoon palagi. Kaya napaka-importante na merong humility, no? Humility sa ating pembuhay. ibig sabihin, isa pa dito inalimbawat ang isang kapatid na maging alagad kagaya ng isang bata. Mm -hmm. Ay isang bata ay t -t yeah. Mm -hmm. o obedient. Yeah, mhm. obedient. ma Hindi na kagaya na ngayon. Iba Oo, na yung mga bata ngayon. <laughs> pero dati-dati, ano, mm -hmm. yung mga bata ay matinding turuan. So di mm -hmm. disipulo ng Panginoong Yesus, ay madaling turuan. Hindi yung pinipilit niya yung kanyang sarili. Mm -hmm. oh, pipilit niya yung kanyang gusto, hindi yung gusto ng Panginoong Diyos at Nais. Kaya madaling paraan nito, kaibigan, na tayo maturuan ng ating Panginoong Yesus, ng kanyang mga salita. Ah, ano kaya ang dahilan? Kaya ang Panginoong Yesus ay parang pinagbabawal niya muna yung mga alagad na huwag muna kayong... Huwag mo niyo muna munang ibalita mm -hmm. na ako yung Mesyas. 'di ba? I see. Eh, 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 'wag muna, 'wag muna, 'wag niyong sabihin, 'wag nang ipag-sabahin eh, uh, niyo muna. 'Wag kang pupunta eh, sa nayon, eh, 'di ba? Sige, ito, ito, ito 'yung pastor na ano eh, para hindi ma-preempt 'yung 'yung flag, 'yung plan, plans, 'yung plan. Uh, dahil sigurado magre-react ang uh, the ruling government oh, that time oh, uh, ng oh. Romans. At uh in the right time, sabi nga po ng uh, Biblia all of these things happened in the right time. Mm -hmm. uh, mm -hmm. Ang isang kanina pong na, naisip ko po bakit mahalaga itong mga bagay na ito. Yung huling bahagi po ng chapter 9, yung 42 hanggang 51, uh, talks of uh, what causes sin. Mm -hmm. At uh, kung may mga bagay na ito ay hindi maging maganda, putulin mo ito. Mm -hmm. At kung ito yung nakaka nakaka-cause ng sin, wag yat so in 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 knowing Jesus in having him as our Lord and Savior uh, we need to grow we need to have a life that is connected mm. with the Messiah kasi ang sabi po uh, doon sa mga talatang ito mga kapatid verse 50 po ng uh, chapter 9 mm. salt is good But if it loses its saltiness, how can you make it salty again? Have salt in yourself and mm. be at peace mm. with each other. So, yung mga aral ng Panginoon, mahirap na magsabi tayong disipulo tayo, pero we, we don't make any significant taste, uh -huh. Walang, flavoring uh -huh. Walang to the world. Um, na, yeah. Nawawala na po yung kahalagahan nun So I think it's very important When the Lord said that Tayo ay asin At dapat yung pagiging asin natin May lasa Lasang asin mm -hmm. Hindi dapat siya maging matamis mm -hmm. Ibig sabihin, mm -hmm. hindi ka asin Kung matamis ka o wala ng lasa Ang point ng Panginoon is uh, <laughs> Ang pagiging disipulo Is something that is noticeable wherein in the, there's a change in us there's mm -hmm. there's something that is that is good that is being offered oh, ito yung isang mm -hmm. napakagandang aral ng ating Panginoon mhm mm madaling makilala uh, merong binanggit si Ellen White dito sa Desire of Ages page 436 Kaya sabi, before honor is humility mm -hmm. to fill a high place before men heaven chooses the the worker who like John the Baptist takes a lowly place before God. The most childlike disciple is the most efficient in labor for God. The heavenly intelligences can cooperate with him who is seeking not to exalt self but to save souls. No, napakaimportante. Mm. Mm. Na tayo ay magpakab magpakumbaba mm. at lagi tayong mag-focus na tayo ay may merong misyon na ating pong uh, atin pong dalhin sa paanan ng ating Panginoon ang mga tao na nasa, nasa kadiliman. Napakaganda nito. Sana naman ay hindi tayo katitisuran, kundi tayo ay may paggalang ang mga tao sa atin na ang ating mga sinasabi ay sinakasabuhayan ng bawat sa atin. Ganda nito. Sabi niya dito kung ang iyong dila ay iyan ay katitisuran at uh, puputulin mo mm -hmm. ang dila mo. So kung oh. yan ang makikita mo sa lahat ng mga kapatid, mm -hmm. uh, o oh, bakit ka, bakit putol yung dila mo? Pinutol mm -hmm. ko na dahil uh, uh, hindi na makapagsalita. <laughs> so maraming mga ganun na, ano, mga hirap na ganyan. Kundi ihinto mo kapatid ang magiging uh, uh, pananalita mo na siyang dahilan para nagkaaway-away ang mga kapatiran. O kaya paamo ay dahilan para nagdadala ka ng hindi magandang balita ay tapusin mo o kaya ihinto mo yan. Magiging mapagpakumbaba uh, tayo. Handa tayo sa paghihirap at papakita natin ang tunay na buhay ng ating Panginoong Hesus sapagkat ang kanyang turo ay nagbabago ng buhay. Makikita natin si Hesus sa magitan sa kanyang mga salita. At patuloy na ta pag-aaralan ito sapagkat napakasarap damhin ng eh, ating kaalaman magkakaroon tayo ng kapangyarihan habang tayo ay lumalalim ang kaalaman ng bawat sa atin kaya uh, ang ating katapusan ng pag-aaral na ito sa linggong ito ay tatlong punto discipleship is seeing Jesus through his works through his suffering and through his humility makikita sana natin sa ating buhay ang kagandahan loob ng pagbabago ng buhay ang kahirapan sa gitna na paglilingkod, tayo manatiling tapat at tayo ay maglingkod na may pagpapakumbaba. Purihin ang ating Panginoon Diyos. Sa ating pagtatapos, kaibigan, makarinig tayo ng isang awitin. Pagkatapos niya, nakahilingin natin si Pastor Bong sa panalangin. love sa Ama na yung banal Diyos na nasa mga langit ka, salamat po kami, Panginoon, na kami ay binigyan niyo ng pagkakataon upang inyong maging disipulo. Hmm. Panginoon, amin pong nakita sa banal na kasulatan kung paano kayo kumilos. Nakita po namin ang inyong paggawa. Nakita namin ang inyong mga mirakulo. Nakita namin ang inyong pagtulong sa mga tao nung kayo ay nandito sa mundong ito. Kaya po, Panginoon, amin pong pinupuri kayo at pinapasalamatan. Mm. At ganoon din po, pagkatapos ng inyong ministeryo, inyong ibinigay ang inyong buhay na bayubay mm. sa cross ng Kalbaryo, kayo po ay nagdusa. O Panginoon, kami po ay nagpapasalamat na dahil sa inyong pagdurusa, kami ngayon ay may buhay na walang hanggan. Mm. Kaya po, Panginoon, nakita namin ang inyong buhay nakita namin ang inyong sakripisyo. Kami naman ay lumalapit sa inyo na may pagpapakumbaba na kayo ang siyang patuloy na mag-aaring ganap sa amin, patuloy na magbibigay buhay sa amin, patuloy na magpapala sa amin upang kami rin naman ay humayo upang abutin ang mga taong nasa kadiliman at sila ay tumanggap rin sa inyo bilang personal yes, ng kapagligtas. Yes. Kaya po Panginoon, tanggapin ang pagtatalaga namin sa oras na ito. Kayo po, Panginoon, ang tinataas namin at pinapasalamatan. Niadalangin po namin ito sa pangalan naming Panginoong Yesus. Amen. Amen. Maraming salamat, kaibigan, sa patuloy mong pagsusubaybay sa programang ito, Oras ng Pag-aaral. Mahal ka ng Diyos, kagaya ng pagmamahal namin sa iyo.